hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao at nandito po ang pagbabalik ng ating Pulomolok Native Chicken! Woo! Yan! Magandang hapon sa inyong lahat! Corrected by! Kumusta Sir Sean? Kumusta naman ang ating 206K followers natin sa Facebook? O, Yan, diba? maraming salamat, no? Grabe talaga yung suporta ng mga kanitib natin. Yan, sa YouTube and Facebook. Maraming salamat po. Correct. So, ayan sa mga hindi pa po nakapag-follow or nakapag-subscribe sa YouTube channel ni Pulomolok Native Chicken, mag-subscribe at i-follow nyo na po siya sa kanyang Facebook page dahil I'm sure mabubusog po kayo sa mga impormasyon hinggil po sa pag-aalaga ng manok. Yung mga hacks. Yan, tama po yan. Diba? Parang, Chicken hacks. Chicken hacks. Hacks of life sa pagiging chicken breeder. So anyway, Sir Sean, batiin muna natin yung ating mga listeners sa King's Radio stations natin dyan all over Visayas at dito rin sa Mindanao, dyan po sa may San Francisco, Agusan del Sur at dito po sa Davao Region. Hello din po sa mga nakikinig dyan sa may Negros Oriental, sa may Cebu Province. So dyan, hello sa inyo. And live din tayo, Sir Sean, ha, sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Oh, yan. Maraming nag-aabang kay Sir Sean, I'm sure. Kasi, yun nga, parang isang buwan, no, na nag-rest sila, si Pulomolok Native Chicken at si Manok Tambayan. So, nag-rest muna sila. Tingnan natin kung nag-gain weight ba sila. Nag-gain weight ba sila, sir, sa resting period? Yeah, yes, ma'am. Nag-gain sila ng weight. Parang, hindi, ano ba yan siya, sir? Sign of stress or hindi stress? Yung pag-gain? Happiness siguro. Ay, oo. Sana all, di ba? Dapat lang talaga, di ba, na maging happy tayo always, di ba? Yun yung dapat nating i-achieve sa ating, sa ating life dahil yun ang dapat, kahit meron tayong mga kanya-kanyang challenges, importante ay happy pa rin tayo. Tama. Correct. Uy, tama, no? Sa mga nag-abang kanina na 1 p.m., medyo na late lang po ang inyong Clara Tita dahil meron lang tayong inasikasong appointment. At yun nga, basta importante, sabi ko, Sir Sean, sir, importante na maka-live talaga tayo nga kasi ito yung pagbabalik mo sa AgriSenso. So anyway, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, sa ating live today, if ever meron po kayong mga katanungan,
Ngayon po ay magsisimula po ngayon si Pulumulok Native Chicken. If ever meron po kayong mga katanungan along the way sa kanyang pag-e-explain kung ano ba o magkano ba yung pwedeng kitain sa pagmamanukan kung meron kayong area na 200 square meters. So, if ever sa inyong area dyan, or meron kayong vacant lot, tama, di ba Sir Sean? Na like Yes po. 200 square meter kasi hindi siya napapakinabangan. Baka ito na yon, sign na ito, na kumbaga ay mag-step up kayo, 'di ba? Malay mo, makinig kayo ngayon kay Sir Sean na kung ano yung posibleng kitain ninyo kung meron kayong area na 200 square meter at nag-decide kayo na magmanukan. 'Di ba? Tama ba, Sir Tama. Sean? Tama po, ma'am. So, ayan, wag na siguro natin panagalin pa. Oo, andito na naman po yung kambal mo na nanonood. Si Manok na ba? Sabi niya, idol Napaka-supportive. gwapo. Correct. Correct, oo. Sino naman itong ano? Ay, watching from Boracay. Hello po sa inyo. Uy, maraming salamat ha. If ever, kung ano, mag-comment naman kayo kung saan yung location ninyo. Kasi babasahin namin yan later on ni Pulumulok Native Chicken. So, ayan, wag na siguro nating patagalin pa dahil I'm sure excited na ang ating Pulumulok Native Chicken sa kanyang topic for today. Magkano ba ang posible ninyong kikitain kung meron po kayong 200 square meter na manukan? O, ayan. Go ahead, Sir Sean. Take it away. Yan. So, once again, napakaganda pa rin ng ating topic, no? Dahil dito sa 200 square meters lang na lupa, kikita ka ba talaga dito? So, dito sa pagmamanok, meron kang dalawang option dito sa project na 200 square meters. Pwede kang mag-start kung meron kang budget, no? Or meron kang puhunan. Yan. Pwede kang mag-start agad doon sa mga malalaki ng manok, mga RTL or mga ready to breed na or RTB. Yan. RTL or RTB, ready to lay or ready to breed. So doon sa sa RTL or RTB, doon tayo dito tayo mauuna sa isang breed muna ng manok na tinatawag na heritage chickens. Malalaki to, mga Rhode Island Red, mga Black Mustelorp, mga BPR, at mga Decal Brown. Yan. So sa ngayon, yung presyohan ng RTB, no, yung mga nangingitlog na talaga, is nasa 1,500 pesos hanggang 2,000 pesos. Ilang manok ba yung kailangan mo para mapaganda, no? Or talagang yung sa 200 square meters kasi, yung susundin natin na ratio is yung ratio na 1:5. No? So, 200 square meters times 1.5. So, dapat meron kang 300 na manok. Doon sa 300 na manok mo, dapat meron kang ratio. No? Sa isang rooster, dapat meron kang 5 inahin. So, kailangan mo ng 250 hens at 50 na roosters. Yan, para maganda po yung pangingitlog nila. Kasi yung mangyayari kapag hindi natin sinunod yung 1:5 na ratio, ay pwede pong marami pa rin yung itlog nila, pero marami yung walang laman or mga baog. No? So sayang lang po yung itlog nyo kung maraming baog. No? Kasi yung kailangan natin is fertile eggs. Yan. So sa 250 hens at 50 roosters, para mabili mo yan, no? Sabi ko nga kanina, every head ng RTB or RTL, nasa 1,500 pesos hanggang 2,000 pesos. So, kailangan mo ng puhunan sa manok pa lang, kailangan mo ng 450,000 hanggang 600,000 pesos. Ganyan kalaking puhunan yung dapat panimulan mo. No? Pero itong choice na to, para lang po ito sa mga gusto talagang mabalik, no, yung investment nila or ROI. Yan, return of investment. Yan, kung wala namang kapital na ganito kalaki, pwede ka naman magsimula ng sisiyo. Yan. So yung kailangan mo na kapital lang sa sisiyo, no, bibili ka ng 300 na manok. So kailangan mo lang na sisiyo. Yung sisiyo ngayon ng heritage chickens nasa 100 pesos. Yan, dito sa lugar namin. Yung iba mahal pa, 150, 250, ganyan. So doon lang po tayo sa 100 pesos. So kailangan mo lang ng puhunan na 30,000 pesos para makabili ka ng 300 na sisiyo. Pero, yung problema dito sa sisiyo, kailangan mo pa ng months bago siya mag-mature. Yan. So, 6 months pa bago mag-mature ang ating mga sisiyo. No? So, napakatagal pa po ng ROI. Yan. So, what if kaya kapag nandyan na yung stock natin? No? Kung nagsimula ka sa sisiyo after 6 months, yan na.
Kung andyan na yung mga manok nyo, ready to breed na, or kung kapag meron kang puhunan, na sabi ko kanina 450,000 hanggang 600, mataas naman is 80%. Pero hindi na natin aabutin dun sa pinakamataas. Yan, sabihin na natin dito na tayo sa 30% hanggang 60% na pangingitlog ng ating mga manok. Yan. So, sa 250 hens, no, yung mangingitlog dyan is sabihin natin yung pinakamababa, 30%. So, magkakaroon ka lang ng 75 eggs a day. Yan. Dito sa 75 eggs a day, yung kailangan mo lang kasi pag-iimbak ng itlog. Dapat i-imbak mo muna yung itlog kasi kapag 75 lang, araw-araw ka mag-harvest, no? Tapos konti lang naman yung 75 na eggs. Tapos hindi naman yan 100% din mapipisa. So, doon tayo sa 75 eggs, naipon mo siya sa 7 days. Bakit nga ba 7 days yung pag-iipon natin? Nag-iipon tayo ng 7 days dahil yun yung maximum na pag-iimbak ng mga itlog. Kasi kapag tumagal pa po, wala ng mga 10 days, 14 days, no? Ano po yun? Yung fertility rate ay bababa ng bababa, no? The more na early siya, the more din po na mataas yung fertility rate, no? At maganda yung pagkakapisa ng mga sisiw natin. So, meron kang 525 eggs na mapipisa na maiipon na itlog every week. No? Sa 525 na eggs, hindi po yan lahat mapipisa kapag in-incubate na natin. Sabihin natin yung mapipisa lang dyan, no? Pinakamababa pa rin tayo dun sa 50%. No? Yan. Kung kapag 50% yung mapipisa, nasa 262, no? 262 eggs lang yung 262 chicks lang yung mapipisa mo. Yan. So, sa 262 chicks every week. Yan. So, sa 262 chicks, yung presyuhan, sabi ko nga kanina, 100 pesos. So, pwede kang umincome ng 26,200 pesos. No? Sa chicks pa lang yon. At yun pa yung pinakamababa. Yan. Paano naman kaya kapag, ano na tayo, fertile eggs lang yung nabenta mo? No? Kasi kapag nagpapapisa ka, kailangan mo rin ng incubator. So what if kaya kapag wala ka pang incubator, pero andun na yung mga materialis mo na manok? Yung 250 hens at 50 roosters. Yan. So, sabi ko nga kanina, makakolekta ka ng pinakamababa, 525 na 525 na itlog per week. So, nasa 17 trays yan, no? Per week. Yung per tray ngayon ng fertile eggs, nasa 500 to 800 pesos. Yung presyuhan, no? Ng fertile eggs. Yan. So, every tray, 500 to 800 pesos. Yan. Tapos, pwede kang kumita, no? Ng 13,600 pesos sa fertile eggs pa lang every week. No? At 26,200 pesos dun sa sisiw. Ito pa yung pinakamababa, no? What if na lang kaya, no, na yung pangingitlog ng ating mga manok is 30%. Yan, 30%, no? Yung pangingitlog pala ng manok natin is 60% na. Yan, tapos yung hatching rate is sabihin natin nasa 70%. Yan, no? So ito posible talaga mangyari, ito yung average, no, na sinasabi ko. Pero bago ka makakapisa ng itlog, kailangan mo muna ng mga incubator. Yung incubator ngayon, yung katulad sa akin, 540 setter, tapos yung hatcher natin is nasa, yung hatcher natin nasa 400 capacity. Nasa 40,000 pesos yan. And yung kailangan mo is 4 na incubator na set. Bakit nga ba 4? Kasi nga every week ka. Sa isang buwan, may mapipisa dyan na isang batch. No? Magbabakante yung isang incubator mo. So, kasi nga sa isang buwan may 4 na linggo. Kaya kailangan mo ng 4 na incubator. Yan. So, gagastos ka ng nasa mga 160,000 pesos, no? Para sa incubator. Pero, mababawi mo rin yan. Dahil nga, meron ka ng mga ready to breed na mga o RTL na mga materyales na manok. Yan. So, dito tayo sa kapag meron ka ng incubator, no? Nabili mo na. Yan. So,
Paano kaya kapag doon tayo sa pangingitlog ng manok natin, 60% yung mangingitlog sa kanila. Pero yung dapat na target natin sa pangingitlog ng ating manok, mga manok, 80% to 90%, kung kakayanin nyo lang. No? Pero doon tayo sa average lang, no, na 60%. So, meron tayong 250 na hens, tapos yung mangingitlog yan is, sabihin natin 60% na, which is average lang natin. So, meron kang makakolekta na 150 eggs a day. Sa loob ng isang linggo, yan, may makokolekta ka na 1,050 eggs per week. Yan. So 1,050 eggs na iyan, hindi naman lahat mapipisa din yan. No? Sabihin natin yung mapipisa lang dyan. No? Sabihin natin 70% yung mapipisa. Yan. Sa 1,050, yung mapipisa dyan is 735 chicks yung mapipisa. No? And sabi ko nga kanina, yung presyo ng ating mga sisiw is 100 pesos each. So magkakaroon ka ng 73,500 pesos. Sa isang linggo lang yan, no? Kapag meron kang 250 chicks. Kapag yung pangingitlog ng ating manok is 60%, yung hatching rate natin is 70%. Yan. Average lang po yan, no? Mababa pa nga yan kumpara sa iba. Kasi yung iba talaga, gusto nila 80% yung pangingitlog, yung hatching rate nasa mga 90%. Yan. Ito, bababa pa to, no? 73,500 pesos. Yan. Sa sisiw pa lang yan. Ang tanong dyan, magastos ba yan sa pakain? No? Yung 735 na sisiw. So, itong mga sisiw na binibenta natin, 3 to 5 days old lang. Yan. Bakit nga ba 3 to 5 days old, hindi pwede yung pagkakapisa pa lang ibebenta na? 3 to 5 days old, para yung ating mga sisiw na ibebenta, hindi po, no, hindi pa po mahina, medyo malakas na, no, dahil nga 3 to 5 days na silang nabubuhay. So, paano nga ba magiging malakas yung mga sisiw natin, no, na ibebenta natin? So, dapat meron kang vitamins. Unang-una, sa pagkain nila, dapat may King's Vita Plus kang hinahalo. Kasi may probiotics to, multivitamins, amino acids, halos kompleto na, no, tapos may probiotics pa. Yan. And yung mga breeders nyo, dapat din po merong King's Vita Plus, no? Dahil itong King's Vita Plus, merong folic acid, no? Talaga nakakatulong siya para sa pagka-fertile din ng mga itlog natin. Yan. So, dito balik tayo sa kitaan. Yan. So, doon sa 73,500 pesos mo na may income per week, yung gastos lang diyan, no? Sa 735 na sisiu, yung mga gastos mo lang dyan, siguro sabihin natin, makagastos ka ng per day, no? Kasi every 200 chicks na obserbahan ko, 1 kilo lang po yung nauubos nila sa isang araw kapag hindi pa sila nakaabot ng 1 week old. So, sabihin natin makagastos ka ng 3 kilo doon sa 735 na chicks, no? Yung per kilo ngayon, nasa 40 lang naman. Yan. So, yung mga gastos mo sa 3 days to 5 days old is nasa lang yan, nasa times natin, no? May na kasi ako sa math. Yan. 120 times times 5. Yan. Kasi nga 3 days to 5 days. So makagastos ka ng 600 pesos. Yan. So yung naman dyan, yung gastos naman doon sa 250 hens and 50 roosters. So meron kang 300 na breeders, sabi ko nga kanina. And yung mga gastos mo lang dyan per day, no, is sabihin natin nasa mga 15 kilos lang. Kasi nga 50 grams per head lang po yung sinusunod natin dito, no, per day. Yan. So yung mga gastos mo dyan, kasi yung ginagawa naming feeds, nasa 25 pesos lang, 20 to 25 pesos yung average price na aming feeds. Yan. Tapos yung mga gastos mo is 15 kilos a day. So makagastos ka lang ng 375 pesos. And yung sa isang linggo, no, yung mga gastos mo is 2,625 pesos. Tapos, plus 600 pesos dun sa feeds ng mga sisiw mo, yung total ng mga gastos mo is 3,225 pesos. Kung may vitamins pa, sabihin natin kahit 4,000 pesos yung mga gastos mo per week. No? Tapos, yung income mo is 73,500 pesos. So yung pwede mong yung total na yung linis na talaga na income is 69,500 pesos, no? Mababa pa 'yan, no? Hindi pa tayo sagad. Yan.
So what if naman kapag dun lang tayo sa mga upgraded native chicken or native chicken lang? Yan. So paano naman mabebenta itong mga sisiw natin? Napakaraming groups sa Facebook, no? Sa mga naghahanap ng manok, maraming mga manok sa Facebook. Yan. Medyo stricto lang yan pero may mga groups tayo. Sobrang daming groups, sumali kayo doon at doon kayo magbenta. Pag na-post nyo po yan, within a day or 2 days, sold out na po yan. Ganyan po kabilis kasi napakaraming breeders ngayon and marami pong kumakain ng mga manok natin. No? So, hindi po nakakatakot mag-alaga ng manok. And yung sinasabi ng iba ay mabaho daw yung pagmamanok no? Kapag umuulan. Hindi po yan mabaho yung mga manok natin kasi nga more on organics yung pinapakain natin. Ang tanong dyan, sapat na ba yung maraming organic yung ingredients ng ating mga patuka? Yes po, dahil kompleto po tayo ng vitamins. Sabi ko nga kanina, gumagamit tayo ng King's Vita Plus and Intenso Plus. Kaya kahit simple lang yung patuka mo, magiging special siya dahil sa mga vitamins na ito. Yan. So, balik tayo dun sa kitaan natin na linis na 69,500 pesos. Yan. So, what if naman kapag dun ka nagsimula sa mga sisiw natin? Yan. So, sa mga sisiw, merong disadvantage talaga kapag sa sisiw ka. Yung advantage lang dyan, konti lang yung puhunan mo pero marami kang mabibili. No? Akalain mo, 30,000 pesos lang yung puhunan mo pero meron ka lang 300 na sisiw. No? Magiging 300 na manok yan after 6 months na mangingitlog na. Yan. Pero, dun sa 300 na na sisiw, hindi po yan malalaman kung ano yung lalaki o ano yung babae. So yung dapat gawin mo dyan kapag 3 months old na or sabihin natin 2 months old, alam mo naman yung lalaki at sa babae yan, madidetermine mo na. 1 month pa lang nga, no? Malalaman mo na kung ano yung lalaki at babae doon. So yung mga lalaki, ibebenta mo yon, yung mga excess na mga lalaki. Yan. So yung mga lalaki na iyon, ibenta mo siya, tapos yung kinita, no, wag mo munang gastusin. Dahil yung kinita mo doon, ibili mo naman ng another hens. No? So, bawing-bawi ka. No, at babalik sa iyo yung puhunan mo at magiging makokompleto mo na yung 300 na breeders, 250 hens at 50 roosters. No? So malaki talaga yung kitaan dito sa pagmamanok. Basta alam mo na kung paano yung mag-aalaga, tapos alam mo lang no kung ano dapat yung mga vitamins na gagamitin mo, no, mga gamot, yan. So bago pala i-breed ang mga manok natin, dapat talaga naka-deworm sila para wala pong mga parasitiko na mag-istorbo sa kanila kapag nag-breed na sila. So yung ginagamit ko pong gamot or dewormer is Worms to Go. Napaka-effective po. No? Pwede po siyang tunawin sa tubig kung gugustuhin nyo para hindi na po kayo mahirapan kung marami na kayong manok. Hindi na kayo mahirapan maghuli ng ating mga manok. So, yun lang naman, no? So, sa native naman at sa upgraded, halos same lang naman ang computation. Doon lang sa upgraded, 80 pesos yung per chicks niya. Tapos sa native natin is 60 pesos per chicks, no? So mas mura yung puhunan and mura din po yung bintahan kumpara dun sa ating heritage chickens. Yung RTB naman or ready to lay na ating mga na mga upgraded nasa 800 pesos. Doon naman sa ating mga native na manok nasa 600 to 700 pesos depende sa quality. Yan. About naman sa mga gustong bumili sa akin ng mga manok, sobrang dami nag-i-inquire. Wala na po tayong mga manok na for sale ngayon dahil naubos talaga, no? Yung isang mga 100 chickens ata dinispose ko last month, naubos dahil sa sobrang demand ng manok ngayon. Yan. At yung broiler na manok at yung mga free range na manok, halos same lang po yung per kilo. Kaya yung iba napapaisip na talaga kung saan yung gusto nilang kainin. Syempre doon tayo sa mas malasa and mas masustansya, no? Which is yung ating mga alagang free range chicken. Yan. So, yun lang po. O, di ba? Kahit pareha tayo, Sir Sean, kung weakness mo yung math, mas weakness ko yung math. Mahirap talaga compute, lalo na pag merong mga, mga multiplication, tapos may mga ganon, division. Pero kung may calculator tayo, walang problema yon, diba? Yes, so, ma'am. ayan, I'm sure merong mga tanong yung ating mga nanonood ngayon.
O, 'di ba? Check lang natin ha kasi meron akong nabasa kanina na may mga nagtatanong sa ating live ngayon. But anyway, hello po sa ating 105,000 viewers na Wow, dami nakatutok naman. ngayon sa ating live ngayon, 'di ba? Lahat I'm sure mga fans yan ni Polomolok Native Chicken. Maraming Yan, magandang hapon sa maraming inyo lahat. Oo, sir, sige na, mo sila, i-accommodate mo yung nila, yung mga pabati dyan, kasi I'm sure gusto nilang ikaw yung mag-shoutout sa kanilang mga name. Yan, shout pala kay Michael Bigyot. Yan. Tanong niya, paano po ba kayo makontak at saan lugar niyo, sir? Para makabili na kami ng mga CCO at RTL. Paki-reply po, salamat. Yan. So, yung location natin is located tayo sa Barangay Cleanan 6 dito sa Pulomolok, South Cotabato sa Purok Hillside. Yan. Yung Purok Hillside na yan, yung Purok na yan, napakaliit lang po, and kapag umabot na po kayo sa Purok Hillside, may karatulan naman dyan, i-ask nyo lang, no? Medyo kilala tayo dyan sa lugar na yan. Yan. Shout pala kay Lori Benyap Lubugdong from Colasi Antique, Alan Di Mayakyak Bakay, Analiza Villa, Edsel Jantaro, Ace Windel Lumutos, Michael Bichot, yan, kay Greg Mandalunes Gadiano from Lanao del Norte. Yan, may tanong tayo dito from Ace Windel M. Lumutos. Ilang watts ba ang ilaw ng mga sisiw? Yan. So yung mga sisiw natin, yung required talaga dyan is every chicks is 1 watt, no? So kung ilang rami yung chicks mo, dapat ganun din po yung watts. Yan. So, pero yung minimum ko dito na ginagamit, no, based lang sa experience ko, dapat 100 watts, no? Kahit na yung sisiw mo lang is nasa 25 to 50, dapat talaga 100 watts. Dahil sapat na sapat yung init ng 100 watts dun sa mga sisiw natin. Dito na-eksperimento ako, no, gumamit ako ng 25 watts, tapos 25 din po yung sisiw. Hindi po naging effective, no? Namatayan talaga tayo kasi nga hindi sapat yung init. Dapat talaga gusto ng sisiw natin mas mainit, and dapat yung kanyang brooding pen wala pong nakakapasok na malamig na hangin, no, kapag gabi. So dapat talaga meron siyang mga trapal or mga plastic cover. Yan, para ma-secured natin. And dapat kapag kakapisa pa lang sa mga sisiw nyo, maganda yung flooring, may rice hull or merong mga scratch paper. Yan, or Manila paper. No? Kasi mas gusto ng mga sisiw na 1 to 2 weeks yung magandang flooring, yung wala talagang hangin. Yun po yung sekreto. Oh, ayan. So nakapag-take down notes ba ito si sino ito nagtanong? Si Sir Ace Windel Lumutos. Ayan, Sir Ace. Oo. Sir, meron ding tanong si Edsel Jantaro, sabi niya, Sir, anong klaseng native ang dapat na breeds para sa mga first-timer? Yan. No? So, sa mga sa mga native na manok, no? Kahit anong native, okay lang. No? Kung ano yung available sa lugar nyo. Kasi hindi naman yung available dito sa amin, available din po sa lugar nyo. Kasi nga, napakaraming klase ng native chicken. Yan. So, dito tayo sa malalaking breeds. Yan. Kasi gusto ko, kapag nagsimula kayo ng mga native chicks is yung malasa and yung malaki. Yan. So, meron tayo sa Luzon, mga manok Tagalog, yan. Sa iba, may mga darag, yan. Dito naman sa amin, Bisayang manok, yan. Yung Bisayang manok, dapat talaga, hindi siya magiging pure na Bisaya, darag, kasi maliliit yung ganyang mga breeds. And pagdating sa kiluhan, pagdating sa bentahan, medyo malulugi tayo. So, kailangan natin i-upgrade sila gamit yung mga malalaking breeds like Basilan, o Huluano, no? So, yung kakalabasan niyan, malaki and masarap. So, panalo ka sa timbangan and yung mga buyers natin hindi magsisisi dahil nga masarap yung karne. Plus, malaki pa. Oh, ayan. So, actually, kung first timer ka, make sure na meron ka talagang alam sa kung ano yung breed na aalagaan mo. Kasi, di ba, Sir Sean, dapat meron ka talagang knowledge kasi alam mo kung paano siya aalagaan, di ba? Kung heritage chicken siya, tama ba yun, sir? Pag heritage chicken siya, mas prone siya doon sa mga sakit-sakit, unlike sa mga native. Kasi yung native chicken is native talaga yun siya dito sa Philippines. Tama po. Unlike pag heritage chicken, kasi yan sa mga foreigner. Yes, tama.
Mga foreigner yan siya ng manok. So, dapat may adjustment. Kahit meron silang, prone sila sa sakit-sakit, okay lang din yun. Kasi meron naman, kung alam mo kung ano yung mga panangga nila, diba? May mga Yes. dapat rin silang malaman about dyan, Sir Sean. Yung mga dapat na panangga. Okay. So, meron ding, may pahabol din na tanong. Si ano, sir, sabi ni Alan, di mayak-yak ba kay sabi niya, sir, pakisend po ng groups na nakapagbebenta ng manok kapag may time ka po. Kapag may Yan. time si sir. Oo. Kapag may, kasi busy siya sa mga ano niya, sa kanyang mga Yes, reels. sa mga alaga. din. Yes po. Sa reels din niya sa kanyang FB. Oo, diba? sa list din pala. Oo. Maraming content. O, di ba? Busy si Sir Sean kasi pinupuno niya tayo ng mga contents niya sa Facebook. Kaya busog na busog talaga kayo pag kayo nakafollow. Kaya Pulumulok Native Chicken. Ayan. Si Imorage Ipulag, ano ba itong pangalan niya? Oy.sib. Tinatanggap pa ba ito sa Meta? Mga pangalan Yes, na si Sir ito. Jerome. Jerome ito. I think Jerome ito siya, no? Sir, paano nyo hinahandle kapag ka may dumating po na masamang panahon yung mga alaga nyo? Yan. So kapag masama naman yung panahon, yung ginagawa ko lang dyan, no? Nagba-vitamins. Halimbawa, ngayong umaga nag-vitamins ako. Or ngayong umaga gumamot ako. Pagkahapon yan, vitamins, no? Alternate lang. So yung ginagamit kong gamot dyan, kapag halimbawa marami talaga, medyo mahirap, no? Ulihin yung mga manok natin, Panamox Forte, no? Pero kung kaya naman itableta lang, Panamox Caplet yung gamit ko. And pagkahapon vitamins tayo ng mga electrolytes para mas energetic sila. Intenso Plus or King's Vita Plus. Okay. Naloka ako doon, sir, no? Kung kaya mong habulin yung iyong mga alagang manok. Biruin mo kung meron kang 300 heads dyan, tapos habulin mo yan lahat, tapos painumin mo yan ng kaplet. Oo, medyo mahirap talaga. Medyo mahirap, di ba? So, buti na lang na meron po tayong, ano yun, sir, Panamox Forte. So, paano yun, sir, ang mixing yan? Halo lang sa tubig, di ba? Yes, ma'am. Halo sa tubig. Every 1 gallon, isang sachet ng ating Panamox Forte. Pero kung meron ka namang meron ka nakitang manok doon, no? Isa lang siya. So, huwag mo nang lahat, gamutin para makatipid ka. Panamox Caplet lang. Kung kaya mo lang siyang hulihin. Pero kung gabi, mahuhuli mo talaga yung manok. Oo. Pero okay lang din ba, sir, na sa gabi mo siya bigyan ng gamot? Yes, ma'am. Okay lang. Oo. At least makatip siya ng gamot kahit once a day lang. Oo. Yung sinabi namin na gamutan na is parang yan siya, prevention. Kahit di ba, sir, tama, kahit wala siyang sakit, meron tayong ginagawang prevention. Tama ba yan siya, Yes sir? po. Oo, tama. Natin, ipaliwanag lang natin, sir. Sa ganun kasi, mas maganda na unahan natin yung sakit, no? Kasi kapag naabutan tayo, medyo mahirap ng gamutin. So katulad din po sa tao, kapag meron tayong medyo naramdaman na na pangit sa katawan natin, inamagan tayo ng gamot, no? Para hindi na po lumala. So same lang din po sa ating mga gamot. Correct. Okay. Sir, meron na namang nagtanong ko si Annalisa Villa. Sabi niya, pwede ba daw malaman yung address nyo para makabili siya sa inyo ng manok? So sa address natin, no, kanina sinabi ko na sa Purok Hillside, Barangay Inan 6, dito lang sa Pulumulok, South Cotabato. Nag-ship ba daw kayo pag Zamboanga? Sa ngayon wala pa tayong shipping, pero kapag may nagbenta na tayo, baka mag-ship tayo. Pero may kamahalan, no, kasi yung shipping ngayon sa Luzon, no, sa Luzon na yung pagkakaalam ko, nasa 5,000 pesos yung isang box lang. Isang box, 2 manok lang po yun, no. Hindi ko pa alam kung siya sisiw. No, pero mas advice natin, sisiw yung isi-ship natin kasi kapag malalaki na yung isi-ship natin, yung mangyayari sa mga manok natin, medyo umiinit yung katawan nila. Yung sisiw, hindi gaano. No? Pero, sabi ko nga kanina, isang box, 5,000 pesos sa Luzon, and doon naman sa Visayas, mas mahal sa Visayas, nasa 6,000 hanggang 7,000 pesos. So, bakit nga ba mas mahal siya? Dahil pag Mindanao to Visayas, wala pong direct flight, no? Halos connecting flight po lahat. Okay. So, ano yan siya, Sir Sean? Via Jansan, if ever. Jansan to Manila. Jansan po. Yes po. So, cargo fee yan, sinasabi mo na 5,000 to Luzon? Yes po, ma'am. Yes po. Ganyan kamahal, no? Ano yan siya, sir? Idadaan mo ba yan siya sa courier? May courier ka ano po, ma'am? Meron tayong mga ahente.
na mag-aalalay sa mga manok natin para pagdating dyan sa inyo, secured talaga yung ating mga manok. So, dala na po sa shipping yung sa 5,000 pesos yung mga tao na nagbabantay, no, from Jensan hanggang sa location. So hindi na sila pupunta pa sa airport para salubungin yung mga manok. Like door to door talaga, ganun ba siya? Hindi ma'am, doon sila mami-meet up sa airport yung agent at yung buyer natin. So possible pala talaga yun siya. Yes, ma'am. Apo. Tapos may mga papers po yan sila, may mga permit, no? Legal na legal po talaga yan. Kaya talaga nakaka-ship tayo, pero nga lang, sabi ko nga sa inyo, may kamahalan. Okay. So kung via Luzon, for Luzon siya is nasa 5,000, pero pag Visayas, Mindanao to Visayas is nasa 6,000 to 7,000. Paano siya, Yes, sir? ma'am. Paano siya ipapaship if ever sa Visayas? Kung sa Visayas, ma'am, same lang din po. Kasi yung mga agent na yan, ma'am, yung mga nag-ship, no? May mga contacts po yan sila sa Visayas and sa Luzon. Yan. So, package na po yan, no? And yung mababayad dyan, syempre, yung mga buyer natin. Oo. So klaruhin lang natin yan. Baka ay maisha-shoulder yan kay Pulumulok Native Chicken. Yes po. May kamahalan, no? Mas mahal pa May, sa manok oo. natin. Pero yung iba talaga, kasi nga, itong mga manok natin, wala sa ibang lugar, kaya talaga napipilitan sila mag-ship. No? So, paano naman mababawi dyan? Bawiin nyo lang kapag nakapag-produce na kayo ng similya. Oo, ayan. So, meron pa tayong mga tanong dito, sir. May mga humahabol, oh. Oh, wait lang. Sana po, saan yung mga tanong ko yan? Bakit nawala yun? Ayan, nga sa screen. Sir, nagsishipping po ba kayo, Idol, sa Iligan City if bibili ako ng mga manok mo? Yan, so same pa rin din po, ma'am. Ganun pa rin yung shipping, no? Pero kapag dito lang naman sa Mindanao, pwede naman through bus lang. And yung bus, pagkaalam ko, yung bayad niya nasa 500 to 1,000 pesos. Yeah, pero kapag Oo. dito na kayo sa Mindanao, mas maganda na farm gate talaga kayo para makita nyo yung mga manok nyo. No? At kayo po talaga yung magdala ng mga manok nyo para 100% na talagang sure, no, na mabubuhay talaga yung mga manok nyo. Yeah, speaking of ganun, sir, yung survival rate ng sisiw, if ever sasakay siya ng eroplano papunta doon or iba via bus siya, magkaiba ba ang survival rate niyan, sir? Yes, ma'am, no. Kasi doon sa sa mas stress kasi kapag malayo, no. Kapag ilang oras yung biyahe, mapapagod din po yung mga sisiw natin. Siguro may mga mamamatay diyan. Kaya kapag mag-ship tayo, may mga freebies talaga yan na mga sisiw, no. Para yung mga mamamatay mababawi doon sa mga nabubuhay. Oo. Ay, at saka na-remember ko lang din, Sir Sean, yung nabanggit sa atin ni Manok Tambayan na nung nakapagbabiyahe siya ng mga sisiw, parang 5 hours yun siya, sir, papunta ng Mati, from Pulumulok to Mati. Meron siyang binigay na vitamins, yung Intenso Plus, yun daw yung pinapainom niya. Yes, ma'am. Effective din po yan. Oo. Kasi kahit for example, nasa box siya, lagyan lang daw ng tubig daw na may Intenso Plus kasi iniinom niya ng mga sisiw. Kasi yun nga, meron siyang electrolytes. So maganda siya na kumbaga hindi ma-dehydrate yung inyong mga sisiw while traveling at least man lang na kahit nakaano sila pang iwas stress din yun. So hanapin niyo po yun sa mga Agrivet stores yung Intenso Plus if ever plano niyo pong magpa-travel ng inyong mga sisiw dyan. So anyway, meron tayong question din mula kay, hindi ko mabasa ang name niya, Josephine ba ito? Josephine de Vera. So sir, mag-start lang po ako para alam ko po kung ano ang dapat ipakain ko po, sir. Ano ba ito? Yan, para sa mix na pagkain ng inyong mga manok, no? So sa mix na pagkain sa inyong mga manok, no, trigo, cracked corn, hammered, at may duck layer lang. So ganoon naman yung sekreto, no? Tapos kasi ano lang to pang budget meal lang talaga, no, pang mura. So sabi ko nga kanina, yung magiging feeds natin na mga gastos is nasa 20 to 25 pesos sa ganitong feeds. Yan. Pero dapat sa 20 to 25 pesos per kilo sa feeds, no. So dapat talaga once a week or twice a week, no, or kaya pa sa budget thrice a week, dapat talaga may vitamins din po tayo sa patuka natin. So patuka natin, ginagamit ko talaga diyan is yung King's Vita Plus, no. Para kompletong-kompleto na yung ating vitamins doon sa ating ginagawang feeds. Yan.
Correct. Ayan. Kuya Billy, meron ding question ito si Jamer. Dayan, si Jamer Tambo. Sabi, sir, ano ba ang magandang alagaan? Rhode Island Red or native? Yan. So, yung dalawang dalawang manok na yan, hindi dapat siya i-compare, no? Kasi iba-iba silang, iba-iba yung genetics nila. Doon sa Rhode Island Red, malakas mangitlog, no? Dual purpose siya. Sa Rhode Island Red, hindi masyadong mabigat yan, no? Pero malakas mangitlog yung Rhode Island Red na yan. Kaya yung mangitlog ng 200 hanggang 300 eggs per year. Kasi nga hindi naglimlim yung manok na iyan. No? Pero yung mga native natin, every month, yung kaya niya ng itlogin is nasa 10 to 15 na eggs. No? So, pero sa karne, mas masarap ang native chicken natin. Native. Yan. No? So, iba-iba sila ng purpose, kaya hindi dapat i-compare. And para lang sa, kung gusto nyo makalaga no, ng native or Rhode Island Red, dapat talaga na alam nyo kung ano yung manok na malakas sa lugar nyo. So, kapag ano yung malakas na manok sa lugar nyo, yun lang po yung alagaan. Correct. Tama. Dapat makisama doon sa area. sa area kung saan siya nabilong ngayon, kung ano yung alagaan niya. O ito naman kay Ace Windel Lumutos. Magandang vitamins daw po at gamot sa mga sisiyaw na week old. Yan. So, kapag week old lang, hindi pa pwede tableta. No, sa gamot naman, Panamox 40 lang po yung ginagamit ko. Yung Panamox 40 kasi 4-in-1 na po yan, no? Hindi pa ito ng ibang gamot na 2-in-1 lang, no? Ito 4-in-1 talaga, may carbocysteine. Yan. Ito na nga yung may gamot na carbocysteine, may tylosin, amoxicillin and paracetamol. Yan, 4-in-1 po siya. Correct. So sa vitamins naman, dun tayo sa halos kompleto na rin para sa mga sisiyo natin. May electrolytes, multivitamins, may CGF, no, Florida growth factor, talagang sobrang nakakatulong sa mga manok natin para mabilis yung pag-harvest natin, no. Walang iba kundi ang ating Intenso Plus. Correct. Ayan. So take down mo po ha, Sir Ace. I-take note niyo po yung mga nabanggit ni Polomolok Native Chicken. Mula naman kay Rainier Homar Buyukan Jr., yung sa bird flu po, ano pong gamot po? Na-experience mo ba yung bird flu, Sir Sean? Dyan sa, wala pa, ma'am, no? Kasi kapag malinis yung manukan natin, hindi tayo dadapuan yan. Tapos, kapag nagbabakuna tayo, kasi nagbabakuna din tayo, at syempre, complete sa mga vitamins. So, kapag sa bird flu, kapag dumapo na yung bird flu sa lugar nyo, hindi kayo nagbakuna, ay talagang, meron talaga mga mamamatay. So, yung advice ko lang sa inyo, gumamit kayo ng Panamox 40. No? Kahit anong sakit, okay lang po sa Panamox 40. Correct. O, diba? Pinakamabisang antibiotic po yan na gamot na bukod sa may antibiotic ay may paracetamol na po. Yes po. Yung ating Panamox, diba? Kasi yung compared sa ibang brand din na walang paracetamol, kaya nga bumibili pa kayo ng iba pang gamot na mayroong paracetamol o yung may paracetamol lang. Unlike po dito sa Panamox, nandyan na po lahat yung pwede isang gamutan na lang, kumbaga, at isang bilihan na lang. Kaya nga medyo pricey talaga siya, Sir Sean, si Panamox Couplet at Forte, kasi nga, sa tingin mo, mas mahal siya, pero pag binili mo at ginamit mo, marirealize mo na nakatipid ka pala. Kasi yun nga, kumbaga, hindi ka nabibili pa ng iba pang gamot para gamutin yung mga alaga mo. So, ayan so, yung iba mga ma'am, yung sinasabi nila, dapat, yung gamot ngayon, iba na dapat naman next week. No? So, brand lang naman yung pinagkaiba ng mga gamot, pero yung mga ingredients nila, yun po yung tignan nyo. Kasi nga, halos pare-pareho lang yung mga ingredients. Correct. So, ayan, dapat maging wais din kayo na customer. Di ba kasi yung iba, actually, Sir Sean, kasi yung iba, pagbibili, actually, common talaga yung pagbibili, syempre, dun sa makamura sila. Ano po yung mas mura dyan, sir, na gamot? Ano po yung mas mura na ganito, ganyan? Oo. Hindi nila tinitingnan kung ano yung content ng gamot at ilang grams na meron yung gamot na yun na nasa sa isang box. So kung tingin niyo na kung mura siya, syempre, konti lang talaga yung content na meron doon sa gamot. Unlike doon sa medyo pricey at saka alam mo na kompleto naman din
So doon ka na, kasi doon ka mas makakamura talaga. Parang ano yan siya eh, psychology, may psychology, kumaga tawag, ano ba term dyan? Basta may ganun, psychology of buying. So, Yes po. tingin mo nakamura ka, kasi hindi pala, kasi hindi naman kompleto. Mas gagastos ka pa kasi nga, hindi siya naging effective kasi kulang. Diba? Dito ka na sa medyo pricey, hindi naman din gaano kamahal si Panamox, Caplet at Forte. Medyo pricey lang siya, pero yun nga, alam mong tatalaw, alam mong epektibo, at alam mong hindi ka tinipid. Diba? Yes. So, doon, Tama, mas tama. makamura ka. Mas makakamura ka. So, ayan. Meron din tanong si, saan yan, saan yan, kuya? San Patrick Ay! Sibiliaga ata. Oo. Ito, Yan. sir. Ito si Junmar na lang, kuya. Si Junmar Leonor. Sabi, sir, kailan po ba dapat simulan baliktarin ang itlog sa incubator? Balik ta rin, no? Mm-mm. Hindi naman binabaliktad sa sa incubator kasi kapag fully automatic ka, kusa na lang siya automatic. Pero kapag manual, dapat every 2 hours. Yun po yung standard, no? So nakakapagod kapag dun ka sa manual, no? So 12 times a day ka magbabaliktad ng mga itlog Babalik. mo, no? Pero hindi naman talaga baliktad na ganyan, no? Ano lang siya, parang ginagalaw-galaw lang, no? Pero Every 2 hours? every 2 hours Gagalawin mo. dapat. Yes po. Kasi kapag hindi natin nasunod yan, malaking possibility mamamatay yung mga sisyo. Kapag bumili ka ng incubator mo, doon ka na lang sa fully automatic. Oo, kasi kung yun nga manual, parang maubos yung oras mo doon sa kaka-standby. No? Hindi ka makakatulog ng maayos. Kasi di ba, kung mag-alarm ka na every 2 hours, kasi if ever, meron kang ginagawa sa bahay, o ano ba dyan, matutulog ka, medyo talaga siya hassle sa kasi, diroin mo yan every 2 hours, gagalawin mo yung mga itlog. Ay, Tama. kaloka. So, ayan. Okay, sir, ito po kayong si Fina Tivera, Sir Sean, ilang beses po bang mag-vaccine from CCO to matured? Sa pagbabakuna ng ating mga manok, yung ginagamit namin mga bakuna dito sa mga kagrupo lang namin, no, isa lang naman, yung Lasota plus IV lang. Yung Casus disease, no, para pang-aratay. So, dapat magbakuna, dapat every 3 months to 6 months, no. Basahin nyo lang yung expiration, kung ilang months yung effectivity ng ating mga bakuna. Nakalagay naman diyan sa ating mga bakuna. Okay. Ayan, I think last question na siguro natin ito para parang masyadong overtime na ang ating Sagarin na lang natin kasi 'di ba ang pagbabalik ito eh. Ayan. Mula naman kay Junmar Leonor. Sir, pwede po ba i-crossbreed ang white leghorn sa heritage? Yan. Pwede po ng white leghorn plus heritage. Yung white leghorn kasi, yung mga manok kasi, kahit anong breed yan, pwede pong i-crossbreed. Yan, wag lang yung bantam saka mga malalaki. Baka hindi na kayanin. So, yung ating white leghorn plus heritage, meron nang lumabas yan, white leghorn plus Rhode Island Red, yan yung tinatawag na decal brown. No? Sila yung pinaka the best talaga na na dapat i-produce, no, yung decal brown kasi sa ngayon yung decal brown hybrids na po yan, basta kiniros natin yan, no, hindi na siya matatawag na heritage chicken, basta kiniros na natin yung dalawa, magiging hybrids na siya. So yung yun, mas maganda kapag Rhode Island Red plus decal brown. Rhode Island Red plus white leghorn equals decal brown. At sa egg production, sila yung may pinaka the best na egg dahil nga super brown yung itlog nila. Yun po yung binibenta na organic egg. Yan, kasi nga super brown yung itlog na yun. Sila lang po yung napuproduce ng ganyan na itlog. Tapos, yung yung kaya nila mga itlog ng 300 to 350 chicks at 350 eggs a year. Ganyan kalakas mga itlog ang ating decal brown. Oo. Gaya pala, sir, no, pag gusto mo ng mga layering type na chicken, doon maraming mga nag-alaga ng decal brown. Yes, Same din ata po kay Manok Tambayan. Parang decal brown, may brown ba siya, sir? Yes po, medical brown siya. Ako din, medical brown din po ako. Marami ba yung decal brown mo, sir?
Ah, ano ma'am, ano lang, mga 10 lang, 10 heads lang. Kasi yung iba binenta ko. Sa farm mo dyan, sir, ano yung pinakamaraming percentage na klase ng chicken na meron ka? Native talaga. Oh, native. Magkabaliktad kayo ni Manok Tambayan, sir, no? Kasi mas focus ngayon si Sir Rian sa mga heritage compare sa Yes, native. Yes, Oo. ma'am. Yun yung kabaliktaran ni Manok Tambayan at Pulumulok Native Chicken. Akala nyo kambal yan sila, pero meron din yan silang mga differences. Okay, at least iba't ibang focus at saka iba't ibang learnings yung makukuha niyo sa kanila. Okay, so sir, last 2 questions na lang, sir, kasi sayang din naman. Sir, ano pong lahi ng manok ang magandang panimula, lalo na sa egg production at meat type? Maganda ba i-cross ang heritage ng native chicken mula kay Sai Kachumbo, Mamalintaw? Yan. About na po sa karne, sa lahat-lahatan, mas the best talaga kapag kinross natin ang ating native and heritage chickens. No? Kasi kapag kinross natin yan sila, yung kakalabasan yan, maganda yung production. No? Kasi malakas mangitlog, 50-50, no? Malakas mangitlog, masarap yung karne, no? At mabilis pong maibenta. Kaya mas the best talaga ang ipaghalo ang dalawang breeds. No? At dito sa amin, yung pinakamaraming buyers, native and heritage, native and upgraded. No? Kasi nga mas masarap yung karne nila. So may mga buyers dyan na gusto nila 20,000 heads, no? Wala pa kasi ako nakakita na may mga heritage chickens na gustong bumili ng 10,000 heads. Dito lang po sa native and upgraded na kayang bumili ng 10,000 to 20,000 heads per month. No? Ganyan yung order dito sa amin. Correct. Okay, ayan. So, okay, last question na talaga before mag-goodbye si Polomolok. Sir, ano ba mas maganda? Magpapalimlim or incubator? Siyempre, wala makakatalo sa natural. No? Maganda talaga ang magpapalimlim. No? Kasi nga, healthy yung mga sisiyo natin kapag yung mama nila yung nag-aalaga sa kanila. Kaso nga lang, dito kasi, business kasi itong pagmamanok. No? Kailangan natin sabay-sabay sila ibakuna. No? Kaya dapat sabay-sabay din po yung birthday nila or birthday nila. Yan. So, dapat yung per batch maramihan para makatipid din tayo sa ilaw. Yan. So kasi kapag yung mga inahin naglimlim, it takes 21 days, no, para maglimlim, no. Tapos it takes another 1 month para magano pa siya, bantay sa kanyang mga sisyo, no. So 2 months mawawala yung inahin natin. Unlike kapag nagpapa-incubate tayo, pag limlim na yung native, siguro sabihin natin mga 1 week, no. So 1 week lang po silang mawawala sa kanilang production. Sa heritage naman, hindi po talaga mawawala. No? Kung mawawala man, mga 3 days lang. Kasi nga, hindi na sila kailangan maglimlim. Kasi meron na tayong incubator. No? So, sayang kasi yung 2 months na mawawala yung isang inahin nyo or yung mga inahin nyo, 2 months na mawawala. Tapos, wala silang production. Kasi nga, binabantayan nila yung kanilang mga offspring. Correct. So, ayan, doon na, meron mga advantages at meron ding mga disadvantages. Kung natural, at saka sa incubator. Pero kung nagde-negosyo din naman kayo sa magmanukan, wag di natatalab yung natural. Doon na sa'yo sa incubator. Tama. Ayan. So, okay. I think masyadong busog na naman tayo sa ating mga katanungan, sa mga sagot, of course, ni Polomolok Native Chicken. Sir, before you say goodbye, maraming salamat talaga, Sir Sean, ha. Basta time mo talaga dito sa ating AgriSenso. Marami talaga kami natutunan. Kahit yung mga tanong na pabalik-balik lang ay nare-refresh din naman tayo, of course. Based na po yan sa mga sagot sa atin ni Polomolok Native Chicken. Anyway, before you say goodbye, sir, any message? And then invite na rin sila sa live mo. If live mo. Okay. So dito pala sa ating Facebook page, Polomolok Native Chicken, once a week, no, magla-live tayo sa ating Facebook page, no. Mga techniques natin 'yan, mga gamot na gagamitin, mga basta lahat-lahat na tatalakayin natin. At syempre, mag-uusap-usap tayo diyan, no. Parang konting kasayahan at mga shout-out natin sa ating Facebook page. And syempre, manood din po kayo sa ating YouTube channel, ang Polomolok Native Chicken, sa YouTube channel natin, no, dahil nga nandun yung mga HD talaga, yung mga high definition na mga ano natin, mga 4K, yan, doon sa yung quality ng video natin sa ating YouTube.
Yan. Correct. At huwag niyo din kalimutan na every Tuesday ay dito po Kaya magla-live. dito ako sa Agrisenso, no, sa agrikultura. Correct. O, dito natin kumbaga, lutuin ng masyado gisahin. Si Sir Sean. Anyway, maraming salamat Malong Native Chicken at mula dito sa ating Agri Chika, punta naman tayo sa ating Agri Balita. Go ahead, Inday Banjang! Hello everyone! It's a beautiful... Anong araw ba ngayon? Martes! Ayan, hello po sa ating lahat. Welcome, AgriSenso. And it's me, Inday Batyang. Ayan, apologies if I can be with you for the second day around. It's because na-busy lang talaga sa mga bagay-bagay ang ating buhay. But anyway, maraming salamat of course sa inyong makanunayong pag-uban sa inyong palaging pagsama sa amin kada hapon, alauna hanggang sa kailan namin gustong tumigil ni Clara. Ayan, kamusta po tayo mga friends natin Luzon, Visayas, and Mindanao? We look forward na all of you are doing great. And syempre pa, ano man po yung mga bagay na ginagawa natin, produktibo ang lahat, happy. And syempre, kung meron mang mga glitches, laban lamang and just keep on smiling. O, diba? Ayan. Kamusta ang ating pananghalian? O, ay busog na po tayong lahat, diba? Syempre, masarap magulay ngayon, yung masabaw-sabaw, diba? Medyo malamig ang panahon. Oh. Napakalamig ng panahon, so medyo ganun na naman yung ating weather this time here in Davao City. That's what we are experiencing. Medyo cloudy siya. Kaninang umaga pagising, medyo maganda. Tapos biglang naging cloudy, medyo lalabas konti ang araw, mawawala na naman siya. O, diba? Masyadong pa baby girl. Ang ating sun over here in Davao City. But anyway, ingat po tayong lahat, diba? So, may mga instances pa talaga yung mga pag-ulan-ulan natin is medyo galit-galitan. So, just take care of our fellow members of the family, makinig sa mga balita, magbasa ng balita, be updated para at least we are aware of what is happening around us. Okay? And syempre, recent na mga malaking balita natin for the previous day or yesterday actually is that 7.8 o magnitude 7.8 na lindol doon sa Turkey, in which umabot pa talaga sa ibang lugar, sa ibang panig pa ng mundo. It's very scary thinking of that 7.8 magnitude, diba, na umabot pa siya sa Syria, may ibang place pang naabutan. Prayers lang po talaga kasi umabot na ng hundreds yung mga namatay sa nasabing tawag nito, kalamidad. Ayun. So, kaya nga importante talaga yung mga tinatawag nilang mga earthquake drills, mga tawag nito assessment of every buildings right after earthquakes. It's because people should know what to do, anong pwedeng gawin may mga ganong mga instances pag may magkaroon ng mga lindol o anong whatsoever mga kalamidad na pumasok or tumama po sa ating bansa. Ayan. Anyway, so much of that not so good news. Dito na tayo sa ating good news, of course, sa ating agri-balita ngayong araw na ito. Kung saan, take note sa mga nag-aabang ng murang presyo ng mga sibuyas na pula, okay? It's because may good news po sa atin ang Department of Agriculture kung saan, ayan, 125 per kilo na presyo sa mga imported na sibuyas na pula ang ipatutupad ng DA. Wow! Amazing! Diba? So, target ngayon ng Department of Agriculture na ipatupad simula sa Lunes, February 8, ang 125 kilos na suggested retail price sa imported na pulang sibuyas. So that will be tomorrow. Ito ay dahil na rin na bumababa ang presyo dahil hindi pa rin ayon pas bumababa ang presyo ng imported na sibuyas sa merkado. Ayon kay DA spokesperson Assistant Secretary Christine Evangelista, may natukoy na sila mga supplier na handang magbenta ng wholesale na imported onion sa mga retailer para makasunod sila sa SRP. Tutulong din ang Department of Interior Local Government, Local Police, Coordinating Council at maging ang Market Masters para masigurong makakasunod ang mga retailers sa itatakdang SRP. Kasunod nito, nilinaw naman ng DA na sa Metro Manila lang paiiralin ang SRP sa sibuyas sa tanging imported lang na pulang sibuyas ang lalagyan ng SRP at hindi kasama ang presyo ng lokal na sibuyas. Batay sa pinakahuling price monitoring ng DA, naglalaro pa sa 180 to 260 ang kada kilo ng imported na pulang sibuyas habang nasa 230 hanggang 320 naman ang bentahan kada kilo ng lokal na pulang sibuyas. So, if you are on a budget,
So you will go for that imported one. It's because medyo mura talaga siya as compared to that local ones, diba? But I think DA already studied about it para maging patas ang labanan ng mga imported at ng mga local products natin on the market. So by this time around, though, as they are saying, dumating na yung mga I think 2 batches na ng mga imported na sibuyas na pula ang dumating sa bansa. So, to help out, stabilize the price at least di na masyadong mahirapan yung mga consumers natin. It's really a headache actually. Kung kulang ang supply, it's really tawag nito, talagang expected na magkaroon ng pag-shoot up ng presyo because of that. Especially pag kulang ang supply, maliit lang ang mataas ang demand. So ayan, yan ang mga ginagawa ng iba. Ika nga, 'di ba? They're saying there are really some hoarders and some smugglers for that one. So sana man lang, aside from answering that one, ibagay nila or ipantay halos ang presyo ng local at ng mga imported is also to address as well yung mga taong isa lang term for the Bisaya, nagapalusot, ayan, ng mga smugglers doing such thing na may pinapalusot ng mga sibuyas na kulang sa dokumento, in which that's really a big burden for our farmers here in the country. So diba the recent days na nagbalita tayo, may mga nakasuhan na naway magtuloy-tuloy, mas marami pang makasuhan, of course, to serve it as a lesson na talagang seryoso ang gobyerno natin for that aspect. Ayan, so good luck sa ating lahat. Taste muna tayo sa sibuyas na pula, dun mo siguro muna tayo sa sibuyas dahon. Ayan. Maraming salamat po, hanggang bukas. Syempre pa, abangan nyo pa rin po ang ating mga ibang tips pa, of course. Iba pang mga chika galore ni Clara over there. Ito po si Inday Badyang. Till tomorrow. Daghang salamat. Oh, ayan ha, sinabi mo Inday ha, na dito ka na bukas. So ayan, maraming salamat po sa patuloy po na kumbaga sumama sa akin sa loob ng 1 oras kasama kanina si Palomolok Native Chicken. Hanggang bukas po muli. At saka huwag niyo pong kalimutan ha, sa mga nagtatanong kung saan po mabibili ang ating mga products. Of course, available po yan sa mga Agravet stores. Hanapin niyo po yan sa inyong mga Agravet stores na malapit sa inyong lugar. O kaya, if ever not available siya, ay punta po kayo sa inyong Facebook at i-search niyo po ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox. O, diba? O, ayan. Yan po yung Facebook page ng ating King's Vita Plus. At pwede po kayo mag-order and we will deliver it cash on delivery or cash on pick-up via LBC. At if ever meron po kayong Shopee account, search niyo po KBM Agravet Lines. Andyan po lahat ng ating mga products. And you can order also via COD, via JNT Express or GoGo Express. So, ayan! Very accessible po lahat ng ating mga products at pwedeng-pwede nyo po agad gamitin para po ay siguradong magiging healthy, mabilis ang pagbigat at paglaki na inyong mga alagang hayop. And of course, iwas sila sa sakit. Ayan! At dito po nagtatapos ang ating programang AgriSenso. Kasama pa rin ang inyong Clara Tita. Hanggang bukas po muli ha, sa ating AgriBalita at AgriUnique Chika. Abangan nyo po yan bukas. And sa ating mga farmers dyan, huwag po kayong sumukop. Padayon lang, magpatuloy lamang po tayo sa ating pagsasaka. Ito po ang inyong programang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. God bless and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.